na couple na magbisita sa akin. Hindi ko man kilala. Sabi ko, anong kailangan nyo? Sabi nila, Father, magpa-bless me ng crucifix. No? May dala silang crucifix. Ngayon, while I'm praying and saying the prayer for the crucifix, ay yung babae ay lumuluha siya. No? Patuloy yung pagluha niya. She is weeping silently. Sabi ko, after the prayer, sabi ko, anong Bisaya nagluha? Naghilak man ka, no? Do Tagalog yung pagkatanong ko. Sabi ko, bakit ka lumuluha? Sabi niya, Father, sa Sabado will be my operation day. Myoma. Sabi ko sa kanila, that was Thursday. 27, I think 25, mga ganyang araw, 25. No? Sabi niya, Father, operation ko sa Saturday. His concern, or her concern, melts my heart. Alam niyo ang ginawa ko? Sabi ko sa kanila, sa mag-asawa, antayin niyo ako, may kukunin lang ako sa room ko. Pumunta po ako ng room ko at pagdala ko sa baba, pagbaba ko, may dalawa po akong miraculous medal. Sabi ko, this is the miraculous medal. Her feast day will be on Saturday, your scheduled operation day. Mas lalong naghilak yung babae. Pati yung kanyang bana, lumuha. No? And during that time, while explaining to them the many miracles attributed to Our Lady, tumayo po yung mga balahibo ko. And I can feel that very moment, this lady will do something for this couple. Di ko alam kung ano nangyari sa mag-asawa. Wala po akong balita. But I know, alam ko, si Maria nagpakananay sa kanila. Alam ko, si Maria, during that time, kasama ng mag-asawang ito. Mga igsuon, isa lang to sa napakaraming kwento na pwede nating pag-usapan. At alam ko, kanya-kanya tayo, lahat po tayo ay may sariling kwento ng ating relasyon sa mahal na ina. Kaya nga, this day, on the solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary, sabi ko po kanina sa inyo sa opening, sa introduction is that walang ibang rason kung bakit tayo natitipon ngayon dito at nagpapasalamat sa Diyos. Kasi ang Diyos buutan og maluluyon. Huwag niyo pong kakalimutan yan. Na ang Ginoo nahigugma ka nato. Na binigay niya si Maria na nagdala ng salita ng Diyos, ng kanyang salita. At nanilaman yung salita ng Diyos. Yung mga pulong sa Diyos, nanilaman, pumasok sa tiyan at nagmabdo si Maria, dala ang kanyang anak, ang ating Panginoong Jesucristo. Pero bago po yan nangyari, ay
Ito munang ibanghelyo po natin, napakaganda at madami tayong makukuhang aral pag-uwi po natin o sa ginagawa po nating pag-alala sa kapistahan ni Inang Maria. Alam po ninyo yung account po natin ngayon, ito po yung version po ni Saint Luke ng visitation. Tama ba? May iba bang version? O kwento po ni Saint Luke sa visitation, no? Itong visitation na tinatawag, ito yung pagbabalita ng anghel kay Maria. At itong pagbabalitang ito ay may dalang kaligtasan. Di fake news yung binalita ng anghel, kundi totoo. Bakit totoo yung balita ng anghel? Kasi galing sa Diyos yung balita. At ano yung makukuha po natin sa balitang ito? Sabi po dito, pagmaya, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. At napakaganda ng sinabi po dito ng anghel, ayaw nakahadlok Maria. Alam po ninyo, during the time, si Maria, sabi po ng mga Bible scholars, Father Mario, correct me if I'm wrong, sabi po nila, around 14 years old ata si Virgin Mary, nung siya nagmabdos, 14 or 16 years old, no? So, she is relatively young, batang-bata. Tapos magpapakita yung anghel, magbabalita ng ganito. No? Siguro sa panahon po natin ngayon, maromantasize po natin sasabihin po natin, wow, ang ganda. Pero in reality, during that encounter, natakot po si Maria. Makakakita siya ng anghel. Tapos ngayon, ibabalita na magmabdos siya. Alam po ninyo, natakot si Maria other than she is too young, kay betrothed na po siya kay Joseph. Alam po ninyo sa kaugalian ng mga Israelita nung mga panahon, pag sinabing betrothed, parang mag-asawa na po sila, pero hindi pa sila pwedeng yung marital affairs yung tinatawag, no? They are preparing for that wedding day. Ngayon, bigla siyang nagbuntis. Ano na lang sasabihin ni Joseph? Ano na lang sasabihin ng ibang tao? At alam nyo ba, ang kaparusahan ng mga panahong iyon, sa babaeng nagbuntis, no? Na di alam kung sino ang nakabuntis o sinong ama ng kanyang dinadala, babatuhin. Sa gitna ng bayan, at sa batong yon hanggang mamatay. Yan yung parusa ng mga panahong yon. Kaya sari-saring mga takot din ang pumasok po kay Maria during the time. Pero napakaganda ng balita ng anghel, ayaw nakahadlok Maria kay gikahimutan ka sa Diyos. No? This assurance of an angel that was given to Mary is now being given to each one of us. Ang dami po nating takot, di ba? Gawa ng di pa tapos ang pandemic. Pag uwi nyo, yung iba sa inyo, may takot na baka naubusan na ng pagkaon. Di ba? Takot na bukas, saan na naman kayo kukuha pambili ng gamot? Takot na darating na naman yung mga gastusin ng mga anak po ninyo, yung mga may sakit, saan kayo kukuha ng pera? Di ba? Ang dami po nating concerns. Pero ito po yung paalala muli sa atin. Ayaw kahadlok. Yan yung unang babaunin po natin. Now, sabihin nyo, Father, mali ba matakot? Well, of course, yung takot na sinasabi ko dito, yung unfounded fears, no?
Yung wala naman tayong ginawang masama at alam natin yung ginagawa natin ay tama, bakit matatakot? Matatakot kasi magla-lockdown na naman. Matatakot kasi hindi na makakapag-mall. Matatakot kasi hindi na magagawa yung dating ginagawa. Di ba? Yan yung mga concerns po natin ngayon. Ang sinasabi po ditong takot is that yung takot na mawala tayo sa relasyon sa Diyos. Yun po yung dapat katakutan natin. No? Yung maputol yung relasyon natin sa mga taong mahal natin. Yun po yung dapat mga katakutan po natin. Second one is that yung sinabi dito, asa na yun isa? Kunin ko na lang po yung English translation. Number 1, do not be afraid. Pangalawa is that yung tubag po ni Maria, no? How can this be since I have no relations with man? Yun na po yung sinabi ko sa inyo kanina. Yung takot ni Maria ay may pangutana siya, may tanong. At ito po ay tuturin sa atin, no? Habang may takot po tayo, may dala-dala pa rin tayong mga tanong. Father, yung sinasabi mo ay madaling sabihin, pero mahirap gawin. Totoo po yan. No? Kaya nga po, si Pope Francis is telling us, kung mayroon po tayong mga concerns, mayroon po tayong mga takot, huwag po tayong matakot. Ayan, mangutana sa Diyos. No? Ginoo, nganong nangyari ni? Ginoo, nganong ito yung nangyayari sa pamilya namin. Panginoon, bakit ito po nangyari sa buhay namin? No? Sabi po ni Pope Francis, all the more we ask God, all the more we entice the eyes of God towards us. No? Para baga tayong yung mga nanay, di ba? Yung mga tatay, di ba natutuwa po kayo ng inyong mga anak ay nagtatanong po sa inyo? Anong ibig sabihin po doon? Merong pagtitiwala sa mga ginikanan sa nanay sa mga tatay. Habang nagtatanong po tayo, nagpapaalala o nagpapakita na meron po tayong tiwala sa Diyos. Nakuha po ninyo? Huwag matakot magtanong sa Diyos. Ngayon, kung hindi pa po sumagot ang Diyos sa inyo, sa atong mga pangutana, kay dili man magsulti ang Ginoo sa ato right, kumbaga outrightly, no? Kay hindi po natin kakayanin. But God will employ people, events, circumstances, and moments in our lives para matubag. Gagamitin ng Diyos ang imong anak, ang imong asawa, ang imong bana, ang imong in-laws, ang imong mga silingan para matubag ang imong pangutana. Ganyan ang ginawa ng Diyos sa buhay po ni Maria. Hindi po si Maria mag-isa. Kaya nga, pumunta si Maria sa kanyang pinsan na si Isabel. Di ba? Para meron po siyang kasama. Para merong mapagtanungan. Kasi si Isabel ay nauna na sa kanyang nagmabdos, nagbuntis. The relationship of Mary and Isabel speaks of a greater reality. Na meron tayo ay meron din po tayong mapupuntahan. No? Pamilya po natin, mga mahal natin sa buhay, ang simbahan, lahat ng taong nakapaligid po sa atin. Mga taong ginagamit ng Diyos para ibigay po sa atin ang mabuting balita. And lastly, ito po yung resolution ni Mary. Sabi niya, behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done to me according to your word. Wow! Ito po yung tinatawag na perfect resolution. No? Dahil may takot ng utana sa Diyos, pero nandoon yung pagtitiwala sa Diyos at sasabihin, Lord, let your will be done. No? Again, sa buhay po natin, madami po tayong ginagawa.
Madami tayong mga ginagawa sa buhay po natin na minsan hindi po natin maintindihan, pero ginagawa pa rin po natin. Bakit? Alam natin yung ginagawa natin ay tama. No? Ngayon, alam po ninyo, pagdating ng panahon, yung resolution po na binibigay natin, sasabihin natin, Lord, I've done my best. Ginawa ko na, Lord, ang lahat, pero kulang pa din. Now, do the rest. Ikaw na, Ginoo, ang gumawa ng lahat. Total, ginawa ko ng akin, ngayon naman bilang Diyos. Gawin mo ang gusto mo. To end this homily, gusto ko lang pong iulit ang sinabi po ng mga kaobispuhan po natin patungkol sa ating pagdidibusyon sa mahal na ina. Kung napansin po ninyo yung ebanghelyo po natin, it's not about Mary herself, yung pag-conceive ni Saint Anne sa kanya, kundi yung pagbalita ng anghel sa kanya na siya ay magkakaroon ng anak. No? Because our devotion to Mary, our love for Mary, should lead us to her Son, Jesus Christ. Nakuha po ninyo? Hindi dapat kay Maria huminto yung ating pagmamahal sa Kanya, kundi sa Kanyang anak na si Jesus. Kaya nga, kung naalala po ninyo, this is my favorite Christmas station ID ng ABS-CBN. No? Sabi niya, Bro, ikaw ang star ng Pasko. Di si Maria, dili si Jose, dili si Zacarias, dili si Juan, dili si Isabel. Kundi sino? Si Kristo. Let our love for Mary lead us to Jesus. Secondly, our love for Mary should lead us to greater appreciation of the Holy Eucharist. Kaya nga po tayo may misa. Di ba? Kasi nagpapasalamat tayo sa Diyos at mayroong Jesucristo. And we consume Jesus Himself in the Eucharist. At pangatlo, ito po ay pagpapaalala sa atin na ang devotion po natin kay Maria ay hindi gawa-gawa ng simbahan. Biblically rooted. Narinig po natin ang conversation ng anghel at ng kay Maria. At dito nagmula ang ating pag-ampo na maghimaya ka Maria. Again, sa atua na pagdebosyon kay Maria, mas lalo po nating mapahalagahan at ma-appreciate na ang lahat ng ito ay nangyari dahil mahal po tayo ng Diyos. May God bless us all. Amen. Manindog